Kahapon di ako nagbike. Naglinis na lang ako ng bike. Si Ubuntu nilinis ako kahapon. Ngayon, mag-gym naman ako ulit. Tapos, bukas bike ulit. Papuntang Tao. Bibili ako ng kung anong dapat bilhin. Pero, ngayon ang gagawin ko, squat saka lunges. Overhead squat saka overhead lunges. Yun lang naman. Tapos, tag 5 set, uwi na ulit. Ganun lang. Mamaya na lang ulit. Nasa access road na naman ako mga kosa. Sarap buhay tayo dyan. Nakapagsarap buhay kanina. Nangyari sa akin? Kanina okay naman. Tapos ko yung mga set ko. Yung abs ko, yung head toto bar. Hindi ko na videohan. Kasi may mga naglalaro din sa gym. Sinag May sasakyan sa likod. Walang ginawa ako ngayon. After nun, stretching. Kung kailan ako nagko-cool down, dun pa nag-cramps yung kanang binti ko. 3 beses umangat yung muscle, yung calves ba tawag doon? Calves, hindi ko alam. Pero yun, 3 beses siya nag-cramps. Kaya tumagal ng konti kasi pahinga naman ako. Okay lang naman yun, pahinga naman hindi ko ma-videoin kung dinadaan ako. Ayan, kita naman mo yun. Hindi ko alam kung kita ang mukha ko sa ibang vlog kasi siyempre focus pa rin tayo sa daan kahit na nagbibideo tayo mga kosa.
At bumibilis na ang pababa. At may mga sasakyan sa harap. May gustong mag-overtake. At pinagbigyan. Dahil nag-sign si kuya na overtake na lang siya. Mga kosa, ganun lang naman. Siguro after Sunday uwi ako ulit kung gumana ako. Pero parang tingin ko pumayat yung mukha ko ng konti yung nasa salamin ako. Tapos yung toe-to bar ko noon parang 3, 5 ganoon. Kaya nakaya ko kahit 10 diretso. 50 naman yun, 50 toe-to bar. Every set ng overhead saka ng lunges. Overhead squat saka lunges. Nagaano ako. Toe-to bar. Yung toe-to bar 10. Tapos nun yun, nag-rest na ako, stretching. Wala naman ako ikukwento. Sa gawa lang ng gawa para may mababalikan. Yun lang masabi ko. Kung si Omar B nga araw-araw, gabi-gabi, alam niyo na kung sino to. PSI, diba? Tayo naman, gawa lang ng gawa para may mababalikan. Si Manong, mga tropa yan, mga tropa yan. Airport napakaganda ng bundok. Kung pwede lang palipad ng drone dulo-dulo. Kaso lang bawal sir, bawal. 3 kilometers away sir. Makabilang tawid. Tapos makapag-signal tayo. Hanggang doon na lang. May merch na nagregalo sa akin. I-unbox ko sa susunod. Try ko rin suotin. Salamat sa ano bang pangalan, basta binigay sa amin door to door yung merch. Malilimutan talaga ako, pero papasalamat ako kay Brian. Nalimutan ko na yung merch niya. Nalimutan ko ba naman talaga naman ako malilimutin. Sige para makapag-ingat din ako. Ayun, live, laugh, love life, pure happiness. Huwag kalimutan mag-subscribe. Gawa lang gawa para may mababalikan. Tandaan, di naman tayo bumabata. Matanda tayo, lilipas tayo, mag-iwan tayo ng legacy.